So, 2 weeks ago pa lang, di ba? Ngayon, yung unang punta niya rito, yung totoo, hindi siya gano'ng naglalakad, di ba? Hirap na hirap. Yung tinanong ko siya kung may anak siya, ay tinanong ko kung babae siya lalaki, ang sagot niya, lalaki. Kapatid niya nagsasalita. Ngayon, ito na po yung gusto niya kung patayin. Papatayin kita, masakit yan. Naglalakad na siya. Ang sakit niya na lang, hihilutin na lang at saka alignment. Tapos makipagkwentuhan ka na para hindi ka nabalikan ng diablo. May kasama kasi siyang konting stress. Naunawaan ko lang yon. Pero baguhin mo sitwasyon mo. Babalik ulit yung anak mo, kailangan mo mag-ipunan ng pera. Mamaya, chubby-chubby siya, malakas siya kumain. Mamulubi ka. Pambili ng gatas. Okay na? Walang sana. Maghari nawa. Sige, salamat. At least magaling ka na. Pero hindi mo na ako papatayin. Hindi naman. Sige na. Salamat. Okay, thank you. Taga saan ulit kayo? Angeles po. Ang balik mo na lang, ito ng final, hindi ka namin mahilot kasi namamaga pa. Paga pa yun eh. Kaso na-alamit na namin yan. Kasi yung una, hindi naman siya pwedeng alamit. Alam naman namin dahil hindi siya naglalakad. Tsaka binubuhat lang siya ng asawa niya. Ngayon balik niya, 1920 ng December. Magdala ng extra damit yung kapatid mo para mahilot na siya. Pero maligo na muna siya para kasi kinabukasan. Ngayon ang gawin mo, tuwing umaga, paggabi, tuturo na ni Rada yan. Magdasal ng magdasal, magpasalamat sa lahat ng biyaya. At sabihin mo kay Kristo, kalooban mo na hiramin mong aking anak. At alam ko naman po, Ama, na ibabalik mo siya ng malakas at mapagmahal bilang isang anak at bilang ako naman ang kanyang ina. At talagaan ko po siya ng abot ng aking makakaya. Naintindihan mo na? Yun lang. Sabihin mo kay Kristo, kailangan ko po kayo, kailangan ko rin po ang lakas na ibinibigay niyo sa akin at ganoon din sa aking asawa. At bigyan niyo po kami ng makakasama para mapagkabuo ang aking pagkababae at aking pagkatao. Yun lang. Maraming salamat. Huwag mo na akong papatay na. Okay, salamat. Bye-bye.